Good day mga paps. Another demo ng ating wax gloss protect sa white Aerox. Tingnan nyo, walang wax yan ha. Baka sabihin nyo, ay makintab kasi yung ano eh, bago eh. O yan o. Ayan, partida, walang car wash, diretso. I-sprayhan lang natin. Mabilis lang to. Ang paggamit, spray lang. Hahatiin natin. Dito meron, doon wala. Pati itong ano niya, fiber. Pati itong dito, visor niya. Visor niya. Ayan o. Spray na natin lahat. Base na matuyo, nasa malamig tayo eh. Live tayo sa Best Tracker PH. So, si boss, bumili din yan. Pero didemo na rin natin yung product natin para makita din niya yung epekto. Ito, unahin natin yung visor. Kalat naman natin para matuyo. Yan ha. Ayan o. Sir, tignan mo yun sir, pati kulay niya na enhance. Kahit mabasa ka ng ulan, punas-punas lang, kintabot dyan. Ayan no. Pakita mo. Pakita mo. Oh. Sobrang kinang no. Hindi yan oily oh. Dito naman sa katawan. Karat lang din natin para matuyo. Tignan nyo. Focus mo para sabihin ng daya eh. Sabihin na, bago kasi ito. Luma itong motor ni sir ha. Ito oh. Nandito mismo sa tabi namin may-ari. O, tingnan mo sir. Ano na siya kakina ngayon. Pati yung kulay niya. O. O. Ayan, may wax gloss protect. Ito wala oh. Ito mas matingkad yung kulay niya ngayon na na-wax na siya. Okay? Wax gloss protect. Ito wala. Yan natin si malayo. Oh. Ang kinang no? Ito wax gloss protect. Ito wala oh. Kitang kita. Yan ang epekto ng wax gloss protect ng EML Auto Care Products.